Alright, so magluluto tayo ngayong araw ng, hulaan nyo kung ano, hindi ko sasabihin. Ito ang kanyang sauce. Pansit, bihon, shrimp, yan, green onion at lime, egg, tinapa, sosyal na tinapa, at syempre ang masarap na chicharong baboy. One eternity later. Mas masarap to sa Lola Jollibee ninyo. Kain tayo.